Beerman. So ayan mga bay, ito na po yung Beerman. So stock lahat to mga bay. So salamat kay Sir Ken sa pagpahiram. So dito yung sprocket lang, hindi stock mga bay. 1736 na po yung sprocket combination. So ang gagawin natin mga bay, dalawang klaseng pag top speed. Una is yung posisyon, normal posisyon lang ang una natin gagawin mga bay. Pangalawang balik natin, at yung pangalawang balik natin mga bay is ibaba na natin, dapaan na natin mga bay, para makikita natin na ang buong lakas nito. So na break in na po ito ni Sir Ken, kaya tansya-tansyahin lang natin mga bay na hindi traffic. So ito mga bay, so normal position muna tayo. Third gear, 110 third gear. Fourth gear, 125. Fourth gear, 125. Fourth gear, 6 gear, nawala yung persa. Wala, 5th gear lang pala to, wala na, 6 gear. Wala, 123. Mas okay pa yung 125. Hindi na po siya umaangat. Wala na. So 125 lang nakukuha natin. So balik tayo ng isang balik. So balik tayo. Balik tayo. Hindi na tayo paabot ng limiter mga bay, para mas maganda. Mga 120 lang siguro yung fourth gear. Ito lang. Normal posisyon lang po ito mga bay. 126. So 125 lang mga bay. So nakarating tayo ng 127. So hindi pa to na first change oil mga bay, kaya balik na natin yung camera. Lagyan natin camera sa ibaba mga bay, sa taas, para makadapa tayo. Ayan, dadapaan natin mga bay, para mas makikita natin ang lakas sa motor nito. Ito, mas okay to, walang traffic.
Grabe! 142. Ibang lakas ni Beperman ah. Grabe to. Grabe mga bay. 142. Hindi tayo makapaniwala nito ni Beperman. Grabe ang lakas. Totoo palang sinasabi ni Sir Kent na kaya niyang mag 142. Puki. Grabe. So balik tayo. So pangalawang balik. Yan. Ako pangalawa. So yan, 142 yung kinaya natin. So okay na yung nalakas mga bay. Grabe to. Mamaw na to. Putingin na. Mamaw pala to si Beperman. Grabe mga bay. Hindi kaya niya mag 142. Grabe yan ah. Iba ang lakas ni Beperman mga bay. Grabe itong motor na to. Oh. Grabing motor na to mga bay. Stock tire lahat. Stock tire pa mga bay. Wala pang pinagbago nito. Sprocket lang. Naka 1736. Pero so far mga bay, sa paggamit ko wala talagang vibration mga bay. So totoong totoo na legit. Ang volume 3 ngayon na Beperman is timing chain na po mga bay. So legit na legit mga bay. So hindi pa natin ito madikita ng sticker mga bay, kasi yung sticker natin pinapagawa pa natin. So bigyan lang natin si Sir Kent pag makarating na yung sticker natin. So grabe yun, 142. Grabe. Iba talagang lakas ni Beperman. Siguro pag ito ay maka CDI na mga bay, grabe ang lakas siguro nito mga bay. At saka maka slim tire. Grabe. Hindi ako makapaniwala nito mga bay. Ang lakas. Grabe ang sports bike ni Euro na Beperman. So Beperman 150 mga bay. Grabe ang lakas. Mamaw. 142. Grabe yan mga bay. So yan na siguro ang masishare natin sa Beperman na to mga bay. So okay na yun ang top speed mga bay, 142. Huwag na nating sagarin pa, kasi hindi pa to naka first change oil mga bay. So parang 1 month pa to. So kasi sabi ng may-ari ni Sir Kent na na-break in na daw niya, kaya daw niya mag 142, kaya nakikita natin totoo yun, legit na legit. So kaya mag 142 si Beperman. So siguro sa next change oil nito, masubukan natin to ulit mga bay, kung ano bang pinag-ibahan nila sa
ngayon na pag ito'y mga change oil na mga bay. So ayan po mga bay, oh, yung sprocket ni Sir Kent na combination. Yan nakalagay. So 36 to mga bay. Wala nakalagay mga bay. Wala nakalagay na 36. Nasa 36 yan pinalit niya mga bay. 46 kasi yung stock nito mga bay. 1746. Kaya ayun mga bay, uwi muna tayo sa bahay para yan, okay na to na top speed 142. Hindi na tayo maghanap pa ng 143. Yung 142 okay na yan, legit na yan mga bay.